morning mga ka-That's Good. Umulan kagabi. Ayan no. Oh, good morning Kilona. Malamig. 9:30 na ng umaga pero walang araw mga ka-That's Good. Maulap. Ayan. Meron tayong linis ng bahay ngayon. Mag-isa lang akong maglilinis ngayon mga ka-That's Good. Malapit na tayo sa bahay na lilinisan natin. Siguro baka abutin ako ng 4 na oras na maglilinis. Malaking bahay ito mga ka-That's Good. Pero ang maganda nga rito, hindi masyadong madumi ang bahay na to. Saka magaganda yung mga equipment nila mga ka-That's Good. Yun ang gagamitin natin sa paglilinis. Wala akong dinalang equipment sa paglilinis mga ka-That's Good. Kahit basahan, wala akong dinala dahil gusto nila sa kanila lahat yung mga gamit. Ayaw nila yung mga gamit na ginagamit ko mga ka-That's Good. Pero okay lang yun. Mas maganda nga yun. Ganun.
Napakainit ng panahon mga ka-That's Good, oh. 22 degrees Celsius na mga ka-That's Good dito sa Kelowna. Maaraw mga ka-That's Good. Kakatapos lang nating maglinis ng bahay. Malaki yung nilinisan nating bahay ngayon. Nasa 2,500 square feet mga ka-That's Good. Ako lang mag-isa ang naglinis. Inabot ako ng 4 na oras mga ka-That's Good paglilinis. Hindi naman nakakapagod dahil madali lang. Malinis yung nilinisan ko mga ka-That's Good. Ayun, pinakape rin tayo doon. Tsaka merienda ng cake. Sarap, that's good. Sabay kunting kwentuhan, ayan. Kumbaga yung 4 na oras na linis ko that's good. Meron akong break doon na 30 minutes sa pagitan para magkape. Mabait yung nagpalinis mga that's good. Ang paglilinis ko ng bahay dito that's good ay kontrata. Hindi naman yung kontrata na yung pipirma ng kontrata. Ano ba yun? Per project pala mga that's good. Per project ang paglilinis ko that's good. Hindi siya per hour. Pag may gustong magpalinis, binibigyan ko ng quotation mga that's good. Tinatanong, may mga questionnaire ako na tinatanong. May set ako ng questionnaire. Tinatanong sa kliyente. Tapos tsaka ako magbibigay ng presyo mga ka-That's Good through email. I-email ko sa kanila yung quotation mga ka-That's Good. So ganun, hindi siya per hour mga ka-That's Good. Depende sa sitwasyon ng bahay mga ka-That's Good. Lalaman mo kung mahirap linisan, kung gaano kalaki, or kung ano ang sitwasyon base doon sa mga sagot niya, doon sa mga tanong mga ka-That's Good. Nandun sa website natin yung sample ng mga tanong mga ka-That's Good. Ipopost ko rito para makita nyo kung ano yung mga sample ng mga tinatanong ko sa kliyente mga ka-That's Good na humihingi ng quotation. Tapos pag pumayag siya ka-That's Good dun sa presyo na ibinigay ko, iseset na namin yung linis mga ka-That's Good. Kadalasan ng mga nagpapalinis ay one time kasi gusto nilang subukan muna yung linis. Tapos pag gusto nila yung linis, tsaka ngayon kayo mag-agreement ng mga ka-That's Good ng bi-weekly o kaya monthly cleaning. Ganun mga ka-That's Good. Exciting din. Marami akong natutunan kagaya kanina. Matagal na ako nagba-vacuum ka-That's Good, pero may natutunan pa rin ako kanina tungkol sa vacuum. Ayan, minsan gagawa rin ako ng vlog tungkol dun sa mga equipment at mga tools na ginagamit ko sa paglilinis mga ka-That's Good. Itong nilinisan kasi natin ngayon mga ka-That's Good ay limited lang yung dinala nating equipment dahil ang gusto niya pag mga basahan, lahat ng mga gamit sa pagpupunas, mga gamit niya mga ka-That's Good ang gagamitin. So hindi tayo gumamit ng mga basahan na galing sa atin. Kahit na yung mga basahan mga ka-That's Good ay bago, yung mga ginagamit ko kasing basahan mga ka-That's Good tuwing naglilinis ako ng bahay ay bago lahat mga ka-That's Good. Hindi ako gumagamit ng luma. Bago lahat mga ka-That's Good. Yan. Pauwi na tayo ngayon. Mamaya bibiyahe naman tayo sa DoorDash dahil wala tayong linis ngayong hapon. Bukas ulit ang linis natin mga ka-That's Good ng bahay. So ngayon ay kaya ko pa naman, kaya tumatanggap pa tayo ng mga kliyente dito sa Kelowna ng mga lilinisang bahay mga ka-That's Good. Ang haba ng truck na yan eh. Ano kaya laman yan? Siguro mga kotse na supercar, ewan ko lang. Naka-aircon na tayo mga ka-That's Good dahil ang init ng panahon. 22 degrees Celsius ngayon mga ka-That's Good. Naka-aircon na tayo. Kailangan na patint ko kaya itong kotse mga That's Good. Kahit yung light lang. Dito sa Kelowna mga ka-That's Good, maraming bahay.
Maraming magagandang bahay dito mga ka-that's good. Mga malalaki. Marami ring mga cleaning company rito mga ka-that's good. Mga cleaners. Iba-ibang klase mga ka-that's good. May mga franchise, ganun. May mga family owned, parang mga ganun. May mga corporation. May ibang klase ng company mga ka-that's good. Madaming mga sikat, yung mga sikat na sa buong Canada na mga cleaning company mga ka-that's good. Tayo naman mga ka-that's good ay iba naman yung sa atin, yung ginagawa natin na paglilinis mga ka-that's good. Gusto nating pasukin yung ano ka-that's good, yung luxury homes mga ka-that's good, dahil ang gaganda ng mga luxury homes dito sa Kelowna mga ka-that's good. Dami ko nang napasok na bahay na luxury mga ka-that's good. Ang gaganda. Yung mga nasa Knox Mountain, yung mga nasa Bangin mga ka-that's good. Ang sarap linisan. Unang-una malinis na mga ka-that's good. Parang i-maintain lang mga ka-that's good. Tapos kailangan lang mag-ingat ka lang pag mga luxury home mga ka-that's good, dahil mamahalin yung mga gamit dyan. Pati mga carpet mamahalin ka-that's good. Kaya yung vacuum natin ay iba rin ang gamit natin vacuum mga ka-that's good. Talagang yung pang mamahaling mga carpet tsaka mga mamahaling wood yung gamit natin vacuum. Meron akong vacuum na tinitignan pa mga ka-that's. Itatanong ko yung meron tayong supplier, yung Kelowna Vacuums mga ka-that's good, kay Gordy mga ka-that's good. Tatanong ko sa kanya kung may upgraded version ng vacuum natin. Ako kasi mga ka-that's good, kahit yung mga tools kailangan ano siya, yung parang kaiga-higayang tignan, hawakan, gano'n, kaiga-higayang gamitin. Kaya kahit vacuum mga ka-that's good, dapat pag ginagamit ko siya, dapat yung natutuwa ako habang ginagamit ko siya, habang binabacuum ko siya. Talagang yung vacuum kasi mga ka-that's good parang laruan na sa akin, at the same time pang trabaho, at the same time parang koleksyon, ganun mga ka-that's good. Ganun yung touring ko sa vacuum ko mga ka-that's good. Medyo mahirap lang yung market natin, pero ibig ko sabihin mahirap mapasok mga ka-that's good. Pero sinusubukan natin, di ba? Malay mo, wala namang masama kung susubukan natin, di ba mga ka-that's good. Malakas ang real estate dito sa Kelowna mga ka-that's good. Ang Kelowna pala ka-that's good ay ang pangatlo na pinakamalaking city sa British Columbia mga ka-that's good. Ang unang pinakamalaki ang Vancouver, ang pangalawa ang Victoria, at ang pangatlo ang Kelowna mga ka-that's good. Kaya ang Kelowna mga ka-that's good ay malaking city, pero karamihan mga ka-that's good ng makikita mo sa Kelowna ay mga bahay na magaganda, malalaki. Kasi ang Kelowna mga ka-that's good ay puntahan ng mga retired, yung mga magre-retired na. Dito bumibili ng bahay mga ka-that's good. Dito sila nagre-retire kasi maganda tong lake para sa mga yate, mga boat. Tapos maraming mga activity rito mga ka-that's good. Nandito rin ang Big White, yung isa sa pinakamagandang anong tawag nun, resort mga ka-that's good, ski resort. Isa sa mga pinakamagandang ski resort sa Canada, yung Big White mga ka-that's good. Meron din silang tinatawag na Small White mga ka-that's good, yung pinakamatagal matunaw na ice cap na nakikita pag nasa West Kelowna ka, yun ang small white mga ka-that's good.
Tsaka mga ka-That's Good, yung weather, yan ang pinupuntahan nila rito sa Kilona. Kaya dumadami ang nagmamigrate dito. Ang daming bahay mga ka-That's Good. Tsaka mahal ang mga bahay rito mga ka-That's Good. Yun ang pagkasabi nila. Hindi ko pa alam ang presyo sa ibang lugar mga ka-That's Good. Pero dito, mahal daw ang mga bahay. Tsaka mas mahal daw ang renta ng bahay dito sa Kilona mga ka-That's Good. Maliban lang sa mga sentro, halimbawa Vancouver, yan mahal din talaga dyan mga ka-That's Good. Pero dito mahal daw ang renta. Maraming mga bahay mga ka-That's Good dito. Bihira lang ang yung mga building, mga skyscraper, mga ganun. Para nga ang matataas na building lang ka-That's Good, 6 na piraso lang ang mataas na building dito sa Kilona. Tsaka maraming mga farm mga That's Good. Vegetable farm, kung ano-ano. Marami rin ditong orchards. Marami ring taniman ng cherry mga That's Good. Mga apricot, mga peach, plum, mga That's Good. Marami mga taniman dito ng mga yun. Pinaka gusto ko yung mga sa apple mga That's Good. Ang ganda ng mga, marami rin dito mga yung isang tinatanim dito, mga pear mga That's Good. Yan, dami dito, malalawak. Nakakita na rin ako dito ng taniman ng bawang tsaka sibuyas. Para lang akong nasa Ilocos, may taniman ng bawang mga That's Good tsaka sibuyas. Palay ang wala rito. Meron din dito mga taniman ng mais mga That's Good. Pag malapit na Halloween, yung mga taniman ng pumpkin, ayan. Marami rin ditong mga vineyards mga That's Good. Yan ang pinaka main na product ng Kilona mga That's Good. Mga wine. Nandito daw ang mga pinakamasasarap na wine sa Canada. Yan ang sabi nila mga That's Good. Nakikita ko sa mga babasahin tsaka mga news sa Facebook mga That's Good. News pages katulad ng Castanet. Yan. Mga wineries mga That's Good. Ang dami niyan dito sa Kilona. Ang gaganda ng view. Ang lang dito That's Good, maraming mga winery, mga tasting center, mga ganyan, wine tasting, mga ganyan mga That's Good. Pwede kang pumunta dyan, magtikim ka ng mga wine mga That's Good. Kaso may bayad. Hindi nila sasabihin na may bayad mga That's Good. Pag nag-wine tasting mga That's Good, pag tumikim ka at bumili ka, walang bayad mga That's Good. Pero pag uminom ka lang at tumikim, hindi ka bumili ng wine, sisingilin ka mga That's Good sa exit. Sabihin sa'yo, ang dami mong tinagay, nakalima ka, eto ang babayaran mo. Pero kapag tumikim ka, tapos bumili ka mga That's Good ng bote ng wine, hindi sisingilin sa iyo yung tinikman mo yung pag taste mo ng wine mga That's Good. Ang daming nagrereklamo niya, nakikita ko. Akala ko ba wine tasting, kala nila wine tasting mga That's Good. Wala kasing nakalagay na free taste. Dapat nakalagay free taste para walang bayad. Ayun mga That's Good ay wine tasting. May bayad ang wine tasting mga That's Good pag hindi ka bumili ng wine. Pero pag bumili ka ng wine, walang bayad. Masarap maglinis ng bahay mga That's Good. Meron siya yung alam mo, lalong ako kasi mahilig ako sa bahay mga That's Good. Ibig ko sabihin parang
manghang-mangha ako, lalo na yung magagandang bahay mga ka-That's Good. Namamangha ako alam mo, pag merong magandang bahay kahit sa Pilipinas mga ka-That's Good, sa Ilocos na lang, sabihin natin sa Ilocos, pag may maganda akong bahay akong nakikita, ano yan, dinadaanan ko lagi, iniikutan ko, parang tinitignan ko ang ganda ng bahay, mga ganun. Ano kaya ang loob niya? Man, ako curious ako sa loob. Kaya ganun yung nangyari rito, parang nagagandaan ako sa mga bahay mga ka-That's Good. Parang ang sarap linisan mga ka-That's Good. Tapos lalo pa nga masarap linisan mga ka-That's Good pag nakuha nila yung quotation na gusto mo mga ka-That's Good. Ang sarap linisan, ang sarap magtrabaho mga ka-That's Good. May time yun ka-That's Good pag nagbigay ako ng quotation, sasabihin ko sa kanila, lilinisan niya ng 4 na oras, isang tao ang pupunta, ganun. Pero pag 2 tao ang pupunta, lilinisan niya ng 2 oras, ganun. Sinasabi ko para alam nila yung time frame ng paglilinis mga ka-That's Good. Alam nila kung dapat kasi mga ka-That's Good, pag naglilinis ka ng bahay, walang tao, wala yung mga may-ari sa bahay mga ka-That's Good, para maganda yung paglilinis mo. Hindi yung pag may tao kasi mga ka-That's Good, hindi mo malinisang mabuti yung bahay. Para alam nila yung time frame mga ka-That's Good, kung kailan sila aalis sa bahay at kung kailan sila babalik. Ayan mga ka-That's Good. Kaya exciting maglinis ng bahay dito sa Canada mga ka-That's Good. Dito sa Kelowna particular mga ka-That's Good. Hindi ko pa alam sa ibang lugar mga ka-That's Good. Dito lang ako naglilinis sa Kelowna. Dito lang ako paikot-ikot mga ka-That's Good sa Kelowna. Dito pa lang kumbaga, hindi ko na kaya. Sa dami ng bahay mga ka-That's Good. Malay natin mga ka-That's Good, mangailangan tayo ng mga kasama sa susunod na mga, hindi natin alam kung kailan. Pero sana mga ka-That's Good. At unti-unti nating alam nyo mga ka-That's Good, yung paglilinis natin ng bahay, unti-unti nating namamaster. Nalalaman natin kung ano yung maganda at hindi maganda. Nasusubukan natin yung mga equipment tsaka mga tools, mga gamit panlinis, kung ano yung maganda at hindi maganda mga ka-That's Good, ganun. Kaya nasusubukan natin. Kaya habang tumatagal tayo mga ka-That's Good sa paglilinis ay gumaganda yung gawa natin, ganun. Namamaster natin mga ka-That's Good. Kaya yan, isa rin yan, magandang gawa rin yan, maglilinis ng bahay. Kung gusto nyo maglinis ng bahay mga ka-That's Good, lalo dito sa Kelowna, pwede kayong sumama sa akin mga ka-That's Good. Maglinis tayo ng bahay. O kaya pwede nyo rin gawin mga ka-That's Good. Pwede tayong mag-share ng mga tips kung paano umpisahan, paano gawin mga ka-That's Good ang paglilinis ng bahay. Ako kasi mga ka-That's Good ay nag-umpisa ako lang mga ka-That's Good. Ibig kong sabihin, inaral ko kung paano ginagawa at kung paano gawin. Yung unang bahay na nilinisan ko mga ka-That's Good, talagang excited ako, na kinabahan mga ka-That's Good. Kinakabahan na excited. Hindi ko alam yung gagawin ko mga ka-That's Good. Ang nangyari, na deep clean ko yung bahay. Sa halip na luxury cleaning lang, yung tawag nun, yung essential cleaning lang mga ka-That's Good, na deep clean yung bahay mga ka-That's Good. Yung 2 oras nalinis, naging 4 na oras. Ano, sabi ko okay lang, first time pa lang naman mga ka-That's Good. So ayan yung linis natin ng bahay ngayong araw mga ka-That's Good. Hindi kasi natin ma-video mabuti yung mga bahay na nililinisan, tsaka hindi ako nag-video ng mga ibang bahay mga ka-That's Good dahil sa mga agreement. May agreement kasi kami pag naglinis kasi ako ng bahay mga ka-That's Good, may agreement kami ng may-ari na ganito, ganyan mga ka-That's Good. Kaya may mga bagay-bagay na hindi dapat at hindi pwede mga ka-That's Good. So yan ang update ng linis ng bahay natin. Pero yung pagdo-DoorDash mga ka-That's Good, ayan, updated tayo dyan sa pagdo-DoorDash dahil gustong gusto ko rin trabaho yan mga ka-That's Good. Doon naman sa farm natin, sa vegetable farm, updated din tayo doon mga ka-That's Good.
Di pa pwede magtanim ng vegetable dahil mamamatay pa sila, sobrang lamig pa sa gabi. Sa araw naman, summer. That's good. Yung pag-gagarden naman natin, ganun din. Hindi pa tayo pwede magtanim ng mga bagong halaman dahil baka mamatay lang. That's good. Antayin natin yung tamang araw, tamang panahon ng pagtatanim, mga ka-That's good. Yan ang update natin ngayon. Maraming salamat, mga ka-That's good. Yung mga kaibigan natin dyan, pwede pa subscribe, mga ka-That's good, para madagdagan yung subscriber natin dito sa YouTube, at papalo rin ako sa Facebook page natin, mga ka-That's good, Pinoy Adventures in Kelowna. Maraming salamat, mga ka-That's good.